guys, good morning. So ayun, nakalabas ako ng lungga. Nakalabas ng lungga kasi bibili ng personal needs, which is hindi naman binibili ni amo. So ayun, nandito ako sa gilid. Yeah. Lockdown is waving. Yan. Janet. So, naglalakad lang akesa. Yan. Wala. Andito ako sa gilid. Nakakaano matawag dito. Tumawid. So, yan. Tawid tayo mamaya. Yan na! Habang walang people. Ay, car pala, car. So, ayun na. Padi.